Magandang gabi sa inyo dyan mga idol. At maulan na naman pala mga idol. Halos ilang araw naman yung hindi tumitila yung ulan. At yung ibon ko rin na alaga mga idol, hindi ko na rin ito na ipapasyal sa bundok. Kasi sobrang ulan. Yan sabi naman nila, kapag maulan daw, hindi daw pwede dalhin yung ibon sa bundok. Kapag nasubrahan naman ito sa basa, baka pwede naman itong ikamatay ng ibon. Kaya napakahirap. Lalo na ngayon na sobrang ulan na naman. Lalo na ginagawa ko na lang pala, nalabas ko na lang siya dito sa bahay tuwing umaga. At pinapaarawan ko na lang kung sakaling man may araw na makikita na lumalabas yung araw, di ko na lang ginagawa. Pinapaarawan ko na lang siya. Pa-subscribe naman dyan mga idol at pakiclick naman ang notification button at parati po kayong updated sa aming bagong video.